mo diya, naghuot mo diri. Ano lang itawag ko? So tonight we'll be playing atong tunga ko sa gabi, katunga ka na Manokar may cover, katunga Manokar may kabuang original. So the first part will be mga 5 oras pa na diri, no? So ang mga cover, we'll be doing mga intro voice songs. I always tell this to the people basta mag-gig mo nila sa pit stop. Kung hindi gini gamay nga venue aron mo masudan na nang then murag ako ang kaya gid mo. Actually gamay ang venue no. Murag lang may daghan ng audience, murag daghan ng crowd, but actually gamay ra ang venue. Thank you. There we go. Okay.
ang mga ng imo mong sugtun. Nagtabi na daw sa lumayan. Nabago na daw ko na yan. Pinakabakayan lang ba yung regalo mo? Ang meron na itong nakakit ng ityong. Sumpahan mo ng financial niya. Gusto pa ba nagsasaad ng siya? Ituloy ka kung likalapin sa kanungan sa pinangunahan. Sorry kayo, wala pinag ang rapper kaya ang sa Cebu, kung nagkulat ang rapper na rin, if you notice, nagkulat ang rapper sa Cebu. Ano na, ako, it's true, wala tayong rapper kayo sa Cebu, no? Na yung mga rapper sa Manila, mga Tagalog, grabe sa kamakata, grabe sa ka-poetic, but sa Cebu, wala kayo to, I'm wondering why. So, what we did was, just kato lang, mo lang i-incorporate ang mga inday nga, what the song was. Sige. Naida kang band na mga naadin sa ato ang grupo karon ng mga dili fans sa meeting na fans sa Iheds kanang pasaylo kami sa pag-murder sa mga kanta sa Iheds. Sorry kayo. I know naida ka mga fans sa Iheds nga di fans sa Missing Filmon bro. Sige na lang good. Pasaylo lang good. Move on, dili tas on no.